Good day everyone! Today guys, mag-clinicals tayo. Magdi-discuss tayo one of the most basic thing and one of the most important thing na ginagawa ng nurse na isang shift, which is shift endorsement. So, i-discuss natin yung process, yung differences between yung culture dito sa US versus sa Philippines, and yung differences mismo, yung sa method ng pag-endorse. So, stay tuned and watch today. I'm Nurse Juan de la Cruz, your OFW nurse. Disclaimer lang guys ha. Itong process na to is based on my experience, based sa experience dito sa US and also sa Philippines or also yun sa Singapore. So akin lang to guys ha. So if may mga comment kayo guys or mga things na gusto nyong i-add, please comment down below. Okay? So start tayo. Number 1 guys, yung process. Yung process mismo dito guys is halos the same lang naman sa Philippines or kahit saan sa ibang mundo. But nagdi-different lang or may difference lang in terms of yung method nila or yung practice mismo. So, dito, ang main difference sa akin is gusto nila talaga is bedside endorsement. Yung tipong pupunta ka sa bedside, tapos endorse nila yung patient sa'yo na involved yung pasyente. So, in ways na pwede siya magsalita or mag-butt in about sa mga things na sinasabi ko. Which is good, kasi nga in-involve mo yung pasyente. Pero, of course, may downside din dito. Especially if yung mga pasyente mo is medyo ang dami sinasabi. So, maubos ka ng oras, di ba? Or minsan yung mga things na hindi mo pwede discuss sa pasyente, di ba? So, hindi mo pwede sabihin sa harap. Or kaya if natutulog yung pasyente. So, hindi mo pwede gawin totally bedside. So, it depends from case to case. Lalo na if night shift ka, wherein pagdating sa umaga, tulog yung pasyente. So, syempre, minsan ayaw mo gisingin eh. For some reasons. Especially sa yung mga patient na talagang needy. Don't wake the dragon up, okay? So, mas maganda na endorsement na lang bedside, tingin mo lang konti, tapos pwede na. Usually ginagawa namin is yung endorsement na lang, usually sa outside ng door. So, ganun na lang namin i-endorse. Sabihin namin yung details, tapos ang gagawin namin is pupuntahan namin yung pasyente. Tapos, yung time na yun guys, parang bedside na rin, na introduce ng outgoing, your incoming, yung nurse na mag-take care sa particular patient na yun. But not all guys Minsan, endorse lang, lipat na, papasok ko na lang, tignan mo yung pasyente. So, parang ganun. So, gagawin mo yun sa lahat ng patients mo, guys. So, pagdating mo dun sa room, guys, ang gagawin namin usually is yung quick yung ocular observation lang and konting update and safety protocols lang. Example, ang gagawin namin yun sa board, papalitan namin yung name namin, ilalagay ko na ako yung nurse na on duty shift na yon, and including yung name ng CNA ko or nursing aide ko sa shift na yon. Tapos, yung mga protocols, like if NPO or yung diet na restrictive diet sa kanya. Tapos, if may mga things na kailangan kong kunin sa kanya, like yung specimen. So, FYI lang. And of course, never forget yung bed alarm. Particularly sa mga patients na mataas yung fall risk assessment sa kanila. So, you need to make sure na gumagana yung fall alarm. Okay? So, that one is a must. Kasi once na-endorse na sa'yo yan, tapos nahulog, is on you. Okay? Tapos guys, if sinabi sa akin na hindi walkie-talkie yung pasyente, tapos fall precaution guys, so definitely guys, kailangan ko, bago ako umalis sa kwarto na yun, after ng endorsement mismo, like bedside, mag-on ako ng bed alarm, or maglalagay ako ng ilang side rails. Ilang side rails na para mag-protect na from having that patient falling out of the bed. Oh, speaking of side rails guys, yung side rails dito guys, hindi mo pwede iakyat 4. Bawal yun guys. Bawal yun Kasi parang nire-restrict mo na yung pasyente. Parang kinukulong mo na siya eh. Particularly if 4 yung ginawa mo. Or if 3 lang, tas nilagay mo pa ng bedside table, ayaw nila ng ganun. Bad yun. Kailangan mo ng orders para gawin yun. Kahit na full precaution ng pasyente mo, tapos walang orders, never do that. Okay? Next. Tapos sa Pilipinas guys, diba? Yung endorsement sa atin, usually may Cardex tayo. I think wala akong na-encounter sa hospital sa Pilipinas kung saan walang Cardex sa pag-endorse. Dito guys, hindi. Believe it or not, hindi. May mga times na walang i-endorse sa'yo ng Cardex. So kung ano lang yung na-receive nilang report from previous shift, tapos nakuha nila, yun lang din nila ipapasa sa'yo. Plus additional things na nangyari sa shift nila. Yung alam lang nila. Okay? So may mga bad points dito guys kasi minsan hindi nila alam yung history. Yung ibang history na hindi na-endorse ng particular nurse na yon. So, ganun guys. Nangyayari talaga yan, believe it or not. But not all. It really depends sa nurse to nurse thing guys. So, problema to guys, if yung nag-endorse sa'yo is hindi masyado nag-jot down or medyo makalimutin. Yung hindi maalala yung mga things na important na nangyari or hindi nakabasa ng chart. So, pag ganito, yung endorsement sa'yo, sablay. Promise. Kakapikod.
Kaya be wary talaga guys sa endorsement. Tanungin yung mga dapat tanungin talaga. Kasi normal talaga dito guys na hindi napapass properly. Unlike yung back home sa Philippines kung saan meron talaga tayong list tapos binibase talaga natin sa chart. Minsan dito sa kanila medyo sowa-sowa eh. I don't know why but ganun. Huwag nyo masyadong taasan yung expectation, particularly sa mga places na medyo rural, gaya nung sa akin. Kasi hindi ganun ka ideal. Hindi ganun ka-ideal. Lalo na yung mga hospital na hindi JCI accredited. So, medyo hindi ganun kataas yung standards nila. So, sa akin guys, personally, prefer ko mag-endorse gamit yung computer. Kasi gusto ko yung updated things na i-endorse nila sa akin. Titignan ko yung mga, at least yung mga vitals nila, yung blood pressure kung mataas or mababa. Kasi minsan hindi nila alam guys eh. Particularly if may CNA or nursing aid. Tapos nakalimutan ng nursing aid na i-update yung primary nurse about sa blood pressure. Tapos magugulat ka lang sa endorsements. Makita mo yung blood pressure is like 190. 190 over 70. Oh, di ba? Or kaya 80 over 60. So mga ganun. Nangyayari yung mga ganyan guys. May mga miscommunications talaga. So since computer nga guys, gusto kong tingnan lahat yung mga important things lang na parang browse through lang. Like for example, yung sa workplace. Yung workplace guys, ibig sabihin dito is yung mga things na kailangan mong gawin sa shift mo. Usually, every hour yan or every 30 minutes or every hour, may line-line na kalagay doon eh. So, dapat matapos mo within the shift mo yon. Including na yung mga bagay, example, yung shift assessment mo, yung mga clinical roundings mo, yung 2-hourly roundings mo, yung fall precautions, and yung mga specimen na kailangan mo collect. So, doon sa page na yon, andun na nakalagay yun guys. So, malalaman mo guys if may utang siya kasi lalabas doon eh. Like example, 7 to 7 yung shift mo. 7 a.m. to 7 p.m. So sa kanya guys, makita mo if meron doon 4 p.m. hindi niya nagawa. So maganda if pagawa mo sa kanya. Para at least updated. Ayaw kong i-receive na may mga backlogs na gano'n. Kasi marami sa kanila is hindi keen sa pag-clear out ng workplace. Yes. A lot of people guys. Particularly those mga nurses na walang pakialam. May encounter nyo yan. Talagang may encounter nyo pagdating nyo dito. Kasi nga, yung mga nurses dito guys, come and go lang. Lalo na may ibang travel nurse na wala talagang pakialam. Walang pakialam. Hindi lahat guys ha. Marami akong mentors dito na travel nurse and talagang hinahangaan ko sila. Pero may mga travel nurse din guys na walang kwenta. Promise, walang kwenta. Yung tipong magre-receive ka na ng endorsement, sasabihin sa'yo, I don't know anything about this patient. I don't know. Ganun lang sabihin sa'yo guys. Parang sa mind ko, so ako mag-a-adjust, ako dapat makakaalam. So may mga ganitong nurse ako na-encounter dito guys ha. Believe it or not. Yung tipong gusto mong i-tombstone or balian mo na agad na ba't ka pa nag-nurse. Tapos tinitingnan ko rin yung mga meds guys. Kasi minsan sa kanila, like I said, hindi keen. So dapat mo tingnan na nabigay nila yung lahat ng meds sa shift nila. Particularly yung mga like every 8 hours or yung routine na shifting. May mga specific timing kasi kami. If yung order na medication is before yung time ng endorsement mo, so dapat i-clear out nila yon. Make sure na dapat i-clear out nila yon. Unless gusto nilang ipasa sa'yo and willing kang tanggapin. So, ganun yung guys. Yung mga meds guys na gusto nilang ipasa, usually may yung mga late orders. Example, yung shift endorsement nyo mag-happen around 7 p.m. So, if yung medication na yon na order at 6:30, sa kanila guys, normal lang na ipasa na lang sa'yo yan. Sasabihin sa'yo, it was just ordered. So, ikaw na magka-carry out noon, ikaw na magbibigay sa patient mo yun. So, ganun sila dito guys. Which brings me to the point guys na dito, yung culture guys, is hindi pareho sa Pilipinas. Yung tipo if yung schedule ng shift mo is 7 a.m. to 7 p.m., anything na in-order ng doktor before 7 or 7 p.m., doon pa rin yan na mag-fall sa previous shift, diba? Yung tipo kahit one order lang, like continue management, or kaya yung mga orders kung saan mga 3 or 5 pages in order ng doktor, tapos 7 p.m. yan, sa'yo pa rin yan, di ba? Ganun yung practice natin sa Pilipinas, di ba? Do or die, hindi. Sa'yo yan. Which is really, minsan, talaga. Ay, sorry. Nakakapikon yung ganun. Papatayin, gusto mong patayin yung doktor talaga, yung mga times na ganun. So, ganun yung sa Pilipinas, guys, sa atin, di ba? Dito, guys, hindi. Minsan yung mga orders nila na dumarating like 1 hour before, minsan yung mga admission, or kaya yung mga medications na 1 hour before endorsement, ang dito, guys, ang practice nila is, papasa na lang nila. Ani? Yes. Kainis. Love and hate guys kasi if ikaw yung nasa part kung saan ikaw naka-receive ng admission during around 6:30 guys, syempre 30 minutes na lang, di ba? Ang dami po pang gagawin.
So, if ikaw yung nurse na yun, guys, at least hindi ka na mag-worry na kailangan mo talaga. Kailangan mo i-complete lahat ng orders, kailangan mo gawin yung admission documentation, kailangan mo gawin lahat-lahat ng bagay before pa dumating or before mo pa i-endorse doon sa next shift. Diba? So, it's a good thing. Gusto ko yun. In a way, gusto ko yun. Nang ganun. Pero gusto ko in a specific time lang, like within 1 hour or 30 minutes, okay na yun. Ang problema, guys, if ikaw naman yung incoming, di ba? Pagdating mo pa lang, ang dami mong gagawin. And yung admission pa lang, guys, ang dami mong gagawin in terms of documentation, terms of getting yung mga list ng medications nila, yung mga orders, guys. So, gagawin mo most of the things, mga ganun. So, di ba? You like it, but sometimes you will also hate it. Pero at least, guys, hindi mo na kailangan mag-OTTY. Hindi mo kailangan na mag-stay talaga at gawin yung mga bagay na yon at gagawin yun na without bayad. Hindi uso dito, guys, ang ganun. Oh my God! Also, if ever naman kahit gusto mo gawin yun, guys, gusto mo mag-stay sa courtesy para gawin yun para sa next shift, pwede mo rin naman gawin yun. And yung oras dito, tumatakbo, guys. Kahit na mag-stay ka na within 1 hour, ginagawa mo yung admission na yun, basta lang, trip mo lang, may bayad din, guys. May bayad yun, okay? Wow! Unlike back sa Philippines na hindi. Sabihin pa na ikaw yung insufficient or incompetent, kaya hindi mo nagagawa yung mga bagay mo within the shift. Sabihin kasi sa'yo na poor ka sa time management mo, kaya ganyan ka eh. Bilisan mo kasi. May mga ganun. May mga kusta yung mga supervisor, di ba? Sasabihan ka pa ng ganun. Back home kasi, guys, naalala ko talaga before is like 3 to 10 p.m. yung shift ko or 3 to 11 nato yung shift ko. Tapos dumating na yung mga admission sa akin around 10:30. So, kailangan mo gawin lahat yun, di ba? Tapos may mga transfer pa ako sa ICU. Naalala ko na kailangan kong umuwi ng 1 a.m. 1 a.m. guys, para i-cover lahat yung mga things na kailangan kong gawin, yung mga backlog na yun, before ko ipasa ng totally doon sa incoming shift ko sa Pilipinas. Di ba? Ganon tayo. Tapos ang worst nun, if morning shift ka pa, and wala kang mahanap na kapalitan. So, 1 a.m., tapos uwi ka ng bahay, bibiyahe ka pa, like 1 hour, kakain ka pa. So, makakatulog ka mga before 3 o'clock. Tapos, kailangan mo na magising around 5:30 para at least mag-prepare and magbiyahe na papunta doon sa work mo. Oh God, diba? Please, no! No! So, which is really happy ako, guys, kasi dito, wala nang ganun. Wala nang ganun, guys. So, that's one good thing. So, guys, adding to that, guys, dito, guys, uso yung passing the bucket. Yung tipo mga things na kailangan gawin ng previous shift, ipapasa na lang sa next shift. Like example, during sa first week ko na kung saan, parang trainee pa ako noon eh. Tapos ako na mismo yung mag-endorse. Ang sabi sa akin ng outgoing nurse, I could not stick the patient. I tried twice but I could not do it. So, it's your turn. Ganun sabi sa akin, guys. Tapos samahin ko parang, NANI? Omae wa mou shindeiru. ano nangyari? Ganun lang yun? So sa mind ko parang inisip ko parang siguro kung sa Pilipinas ka dahil para baka kinain ka na. Kinain ka na mga seniors ko. Baka tunustuan ka na ng mga seniors ko back sa Pilipinas if ganyan yung sabihin mo. 'Di ba? Talagang tabu sa atin 'yan, 'di ba? There's no such thing na ganun. Sa Pilipinas kasi, guys, ang practice sa atin, if hindi mo makuha 'yan, gawan mo ng paraan. Tumawag ka ng ER, tumawag ka ng senior sa ICU, tumawag ka kahit sino. Kahit yung mga barangay tanod or yung president na tawagan mo, ma-insert mo lang yung IV, di ba? Bago mo endorse sa next shift. So, ganun yung practice talaga natin, guys, di ba? Kaya nung sa akin, nung na-receive ko ganung endorsement, parang nagulat ako, guys. Nagulat ako, pero yung mentor ko, guys, si RJ, sabi niya, it's okay. Ganun lang sabi ng mentor ko eh. So parang nag-gets ko na normal pala sa kanila, guys, na ganun. Normal. So, that's one of the things na gusto ko na parang ayaw ko rin. I don't know. Hindi ako gumasaya sa ganun part na darating ka sa start ng shift mo, IV out yung mga pasyente mo, di ba? Nakakabad trip. Pero guys, hindi lahat ng nurses Hindi lahat ng nurses. May mga ilan-ilang nurses lang ganun. Yung iba, may delikadesa. Kung saan gusto nila endorse sa'yo na proper, na tama, lot, okay? Particularly yung IV. Marami sa mga nurses ganun. Pero may mga ilan-ilan dito, guys, na ganun. Ganun. In their defense na naman, guys, kung toxic talaga sila, particular sa day shift, minsan hindi mo talaga magawalat eh. So, maganda is i-rescue ka na lang ng next shift. Maganda if ganun, guys. Ang problema if toxic ka rin sa shift mo, di ba? So, but most of the time, guys, dito sa US, medyo okay naman. Okay naman yung pag-receive ng ganun kasi mas gamay mo yung time management dito as compared back sa Philippines. Hindi ganun kabigat, guys.
And I'm sure, pagdating nyo dito, makikita nyo talaga yung differences. And I'm sure you're gonna love those differences, guys. I wish, sana all nandito na kayo, diba? Then next, guys, may mga instances dito, guys, kung saan yung ka-endorse mo, hindi niya alam yung mga bagong orders. Or hindi niya nakita na may mga bagong orders. Kasi nga, for a lot of reasons. Number one dito, guys, kasi walang physical na chart. Wala yung pareho sa atin na yung like sa doctor's notes, doon magsusulat yung doctor ng orders nila. Tapos kailangan mong i-carry out. Di ba ganun yung practice sa atin? Dito, since computerized ka guys, walang ganun. So, mangyayari, through computer, mag-order yung doctor. So, ibig sabihin, minsan hindi mo nakakita guys na in-order ng doctor na yon unless mabusisi ka in a way na magaling ka sa computer. Makita mo talaga kung may mga new orders. Doon naman dito guys, sa mismong computer namin, sa like front page or like a basic page nung sa mga patients namin, if may mga new orders, lalabas yan. Maglalagay yan na if may new order or stat orders. Ganon. Unfortunately, if yung mga nurse dito guys, if masyadong like dilamon sa bedside, busy masyado, hindi nakakabalik sa computer, minsan hindi nila nakakita yun eh. Which is normal, di ba? Pati naman sa Pilipinas, ganon din sa atin. Tapos yung mga doctor dito guys, minsan nagra-round sila guys, pero hindi na nila kailangan na pasamahan pa yung mga nurses. Hindi sila ganun eh. Nag-order na lang sila to the computer. May mga computer stations kami dito. So, ini-order na lang nila direct yun. Tapos, papasok na mismo doon sa profile ng patient. So, ganun yung orders dito guys. Then, iba naman guys dito is, yung doctor mismo guys, hindi sila mismo yung nagra-rounds. Yung mga nurse practitioners ang nagra-rounds in behalf sa kanila. So, may mga ganun guys. Tapos yung orders guys, yung orders dito minsan dumadating late. Hindi ibig sabihin na dumaan yung doktor, i-orderin niya agad yun. Hindi ganun guys. Ang gagawin niya, i-round siya muna lahat ng pasyente niya, tapos upo yan sa isang computer, tapos mag-order yan. Minsan nga inaabot pa ng ilang oras guys eh. Or minsan like 12 hours bago pa niya malala na may dapat pala siyang order. So maganon. So normal dito guys, yung mga orders medyo delayed. Normal guys ha. May instances nga guys, like for me, night shift ako guys. May mga orders na dumadating na inaisipan ng doktor na yon sa time na dumaan siya, sa umaga. Okay? Di ba? Sobrang delayed. So sa umaga pa siya dumaan, pero yung orders sa akin na pumasok sa night shift. So ako na nagka-carry out. Then also guys, yung mga doktor din dito guys, nakakapag-order sila ng mga bagay-bagay sa bahay nila mismo. So pwede nila i-access yung mga charts, tapos pwede sila maglagay ng mga orders from their house. So, minsan magugulat ka na lang na may mga new orders ka na alam mo na wala naman doktor na tumat. So, that's one of the big difference guys, di ba? So, next. Tapos, during endorsement din guys, tinitignan ko rin yung mga abnormal labs nila. Particularly if like, example, yung mga troponin, gusto ko tignan yung mga ganun guys. Kasi, at least may idea ka na medyo may critical values yung pasyente. Particularly yung mga troponin levels. And also like sa electrolytes guys. Tinitignan ko talaga yan lagi kasi nga, dito sa mga hospital guys, meron dito RELY protocol. R-E-L-Y. So meaning, if nagpa-labs yung doctor guys, yung mga electrolytes mismo, and may mga problema doon, yung tipong masyadong mababa or mataas. So ang gagawin ng nurse dito guys is mag-order siya ng mga gamot based doon sa protocols na yon. Example, yung potassium level mo is 3.1 lang. Di ba mababa yon? So may mga protocols kami dito. If sa ganong level, ang bibigay namin is IV potassium drip. So kami na mismo mag-order nun. Hindi na kailangan yung doctor mismo na magko-correct nun at pupunta mag-order. Kami na yung mismo gagawa nun. Or if ever masyadong mataas yung potassium, so kailangan namin bigyan itong specific na like Chiasolate para babaan yung potassium level. So, mga ganun guys. So, that's why you have to know about yung lab results din kasi that's part of your job. So guys, what are the things na gusto kong malaman during endorsement? May mga lista ko dito. Okay? Of course, number one, gusto kong malaman kung ano yung diagnosis ng pasyente, kung ano yung chief complaint ng pasyente pagdating niya dito. Then, of course, gusto kong malaman if yung pasyente is alert-oriented or walkie-talkie, guys. Walkie-talkie meaning if nakakalakad yung pasyente and nakapagsalita. So, gusto kong malaman yung ganung status ng pasyente ko. And if hindi siya nakakalakad, guys, tatanungin ko if nakakapag-turn ba yung pasyente. Kasi if hindi siya nakakapag-turn, ibig sabihin, kailangan kong gawin is 2-hourly turning para sa particular patient na yun. Of course, pinaplano mo yun guys, diba? Lalo na if wala kayong nursing aid. So, ikaw gagawa ko nun. And also, gusto kong malaman na po yung sa medical history niya, yung past medical history niya. I mean, example, if yung pasyente is may history ng drug abuse or drug addict.
So, kailangan ko malaman yung guys. Particularly if mga times sa mga pain medications ako, and yung particular tao na to is nag-a-addict sa gamot, and laging naghahanap ng pain medications. So, pwede kong i-control. I-control kung kailangan ko panibigay yun, and ma-assess ko kung talagang drama-dramahan lang na pain lang, or talagang in pain talaga yung pasyente. So, kailangan ko rin malaman yun. And other things I like to know about yung past medical history is yung COPD, congestive heart failure, diabetes, or like CKD. So, ito yung mga things na gusto kong malaman, guys. Basic things. And a lot more. Actually, a lot more. So, example, yung COPD. Gusto kong malaman kasi at least ma-idea ako if mababa yung autosat niya, which is okay lang. Around 90-91, which is okay lang para sa kanya kasi COPD nga. CHF, para at least may mga precautions akong pwede in place. For example, if alam ko CHF yung pasyente na to, tapos may IV fluid siya running, so talagang magiging worry ako na baka magkaroon ng congestion, particularly sa lungs niya. Kasi CHF nga, di ba? So gusto kong malaman yung ganong idea para like safety-wise for me. Unlike kasi back sa Pilipinas sa atin guys, which is rarely na natin pinapakialam yung mga past medical history nila. Kasi nga, sobrang busy natin sa lahat ng bagay. Yung mga ganitong part is nasa doctor na yan, di ba? So, usually ganun yung practice sa amin before. I don't remember before, guys, na parang in-endorse namin yung mismong past medical history nila eh. So, dito, it is important, guys. Particularly na ikaw talaga nagmamanage and ikaw nag-assess primarily sa mga pasyente na yun. Particularly, during sa mga emergency cases. So, you really need to know about those past medical history. Tapos, gusto kong malaman kung saan yung IV nila, if patent ba, if naka-saline lock ba or naka-hep lock. Tapos if naka-IV fluids ba. If IV fluids guys, ano yung particular rate ng IV na ongoing. And dito pala guys, hindi mo na kailangan tanungin if may IVF to follow ka. Walang ganun. Wala nang ganun guys. So dito guys, if may IV fluids yung tao, continuous na yan. Continuous na yan. Hindi mo na kailangan tumawag sa mga doktor para sa next bag. If naubusan na, hook ka na lang ng panibago. Explain ko more sa ibang videos ko when it comes to like medication tayo. Tapos yung next naman guys, minsan yung mga patient guys is may IV fluids sila ongoing na order. May order guys pero hindi naka-hook yung fluids. Why? Kasi may mga times guys na nasa discretion ng isang nurse kung gusto niyang ipagpatuloy yung IV fluids na to. Or gusto niyo muna stop tapos i-continue na lang mamaya. So, naka-base yan sir guys. Kasi responsibility mo yan eh. Like I said, yung sa congestive heart failure, if nag-auscultate ako during endorsement ko guys, tapos narinig ko medyo matubig yung lungs niya or medyo sounds wet, definitely, i-off ko yung IV fluids. Isa-stop ko siya guys. As long as hindi siyang hirap huminga, so off ko lang yon. Pero if nahihirapan ng huminga, baka tatawag ako ng doktor, maghingi ako ng Lasix para matanggal yung ibang fluids na yon. Depending on their labs. Additional guys, kung kailangan mo malaman yung labs, kasi kung tatawag ka sa mga doktor, example yung sa Lasix ang sinabi ko, before ka mag-request ng Lasix guys, kailangan mo tignan yung BUN creatinine niya. If mataas yung BUN creatinine niya guys, definitely kailangan mo inform yung doktor about yung sa levels na yun. Either hindi nila ibibigay yun or iba yung bibigay nila. Kasi like contraindicated yung guys eh. So ayaw nilang ibigay yung Lasix if mataas yung BUN creatinine mo. So, see my point? The next guys, gusto ko rin malaman if may pressure source or wound yung pasyente ko. Siyempre, gusto mo malaman guys, diba? Para at least ma-monitor mo yung area na yon. And of course, part ng documentation mo yon. And during sa assessment mo guys, alam mo kung ano yung assess mo. Usually, assessment mo is based dun sa binigay sa endorsement. So, minsan kung nakakalimutan nila guys, magugulat ka na, ay may wound pala. Diba? Like I said, walang cardex pa minsan yung mga nurses dito. Tapos guys, minsan tinatanong ko if may mga pending labs. Example, if mga blood tests na specific timing, if may due sila. Like example, troponin. So gusto ko malaman anong oras yung next. Para if na-miss or hindi ko nakita duman yung phlebotomist, tatawagin ko. Tapos yung mga like sputum, urine, stool samples. So gusto kong malaman mo ngayon para at least may track ko yung pasyente mismo from the start of my shift pa lang. So gusto kong malaman yung ganong part ng endorsement na yun. Tapos next guys is yung telemetry number if naka-telemetry yung pasyente para at least makita ko mismo dun sa monitor kung ano yung routine niya or mag-monitor ko buong shift. And of course, gusto kong malaman kung sino yung doktor na nag-take care sa particular na patient na to. And of course, yung mga consultations sa ibang department like cardio, respi, or yung kidney doctors. So gusto kong malaman yung mga ganong points during endorsement. So, a lot more things guys na gusto ko sabihin about sa endorsement. Pero ito yung mga basic things na hinihingi ko. Then guys, yung endorsement naman when it comes to emergency room, going to sa floor guys or sa med-surg guys,
Next time na natin discuss yan, okay? During admission process na yan. Kasi medyo mahabang discussion din yan. Then guys, summary tayo. For me guys, it's really best guys na doing bedside report. Mas gusto ko ng ganun guys. Kasi nga, malalaman mo talaga yung cases, but gusto ko combination doon sa computer. At least mas screen ko kung ano yung mga nakalagay talaga doon sa particular page na yon, and makita ko yung medyo updated orders na hindi alam ng outgoing nurse. So gusto ko ng combination guys. And make sure guys, if mag-endorse kayo, tignan nyo yung pasyente nyo bago pa umalis yung nurse. Kasi may mga instances guys, baka pagtingin nyo sa pasyente, patay na, tapos nakapag-endorse na kayo. So, sa inyo yun. Sa inyo na yung mag-fall over. Under your care na yun, and baka magka-problema ka dun. And I know some nurses na nagkaroon ng issues ng ganun and ending up nawalan ng work. Okay? So, be wary about those guys. And yung sa difference ng culture natin guys, is because of mismo yung workload guys. Kasi yung workload sa Pilipinas guys, sobrang hell guys. Sobrang hell na inhuman, na tipo na hindi dapat na in-experience na isang tao yun. Diba? May mga times na gano'n na sobrang dami mong gagawin na hindi mo magawa sa shift mo, kaya kailangan mo mag-compensate. Kailangan mo maging demonyo sa ka-endorse mo para malaman yung mga bagay-bagay and ipagawa yung mga things na bago pa ipasa sa'yo. Yung utang nila guys is utang mo, ikaw ang gagawa nun. Kasi pag yung utang na yun nilagay sa next shift sa ating sa Pilipinas, hindi na manageable, diba? So ganun yung isa sa reasons guys nakakita ko kung bakit ganun yung practice natin sa Pilipinas, diba? Dito kasi sa US guys, as compared sa Pilipinas, mas magaan talaga. Mas magaan kasi nga, hindi mo sila pwede abusuhin when it comes to number of patients na pwede nilang i-handle, particularly if nakalagay sa kontrata. So, if nakalagay sa kontrata nila is 6 patients lang, so, that's it. Sasabihin nila, you can give me 7 patients. If you give me 7 patients, I'll clock out and walk out of here. Ganun yung sasabihin nila guys. Ganun. So, ang mangyayari is kailangan mag-adjust ng nursing supervisor or management para maghanap ng additional staff para kumuha dun sa particular patient na yon. Isang reason kung bakit nila sinasabing ganun kasi it's unsafe. Unsafe to get more patients that you're supposed to get. Kasi nga, syempre, di-divide mo yung management mo and it's under your care and under your license. Kaya ganun yung mentality nila dito sa US. Sa Pinas, whatever, di ba? Whatever number, walang safety, di ba? So, kahit magbigay sa'yo ng 15, wala kang choice. Hindi mo sabihin na pwede, I will walk out of here. Sige, malis ka. Parang insubordination sa atin sa Pilipinas yun. Wherein I think of legal wise, I think may panglaban tayo pag ganun. I'm not really sure. It really depends sa contract kung ano yung sinayin mo and if ano yung nakalagay doon. Dito kasi may options sila guys and maganda yung lifestyle nila as nurse. Sa Pilipinas kasi shit, promise. I'm saying this guys based on my experience kasi may mga times guys nakakapikon, nakainis ka kung bakit ka pa nag-nurse, diba? Tapos ganun yung buhay mo. And I'm sure hindi ako nag-iisa doon. Particularly yung mga nurses na nasa public hospital kung saan grabe yung number of patients. I'm sure makaka-relate kayo. And yung sa mga private hospitals naman, kung saan yung iba naman yung labanan nila doon. Kasi mababa na yung sweldo, tapos yung mga pasyente nila, medyo bossy, di ba? High rate. So, ganun. Tapos guys, additional tips pala. If ever ikaw yung outgoing nurse, ang kailangan mong gawin guys is i-prime mo yung mga patients mo na mag-endorse ka na. Punta ka sa bedside nila, sabihin mo, do you need something? You need something before I go? I'll be doing my endorsement in a few minutes, so tell me what you need now or else you have to wait for the next shift. So, ganun. Minsan ginaganon ko yung mga pasyente ko para ma-less time yung distractions during sa endorsement namin. Less yung mga tawag-tawag, hingi-hingi, para may idea sila na kung ano yung schedule mo. Usually compliant naman sila guys eh. Unless na lang emergency cases, di ba? So guys, hopefully may natutunan kayo dito sa video na to. Before time again, shoutout muna tayo. Shoutout tayo kay Francesca Angelica Estrada and kay Kim Franz po. Thank you po sa lahat ng nanood ng videos ko. Particularly, like kay Kim Franz, nag-binge watching siya sa mga videos ko. Tinapos niya at lahat ng videos ko within one day. She was thankful na sa mga videos na binigay ko kasi may mga aral kayo makukuha doon guys. FYI lang guys, yung mga videos ko guys, yung mga topic na nilagay ko, minsan may mga things na sinasabi ako na off topic and nakakatulong din sa inyo. So, panoorin nyo rin yung mga videos ko. So, hopefully guys, may natutunan kayo sa mga videos na binibigay ko sa inyo. I'm really hoping na pagdating nyo dito, magagamit yung mga informations na nabibigay ko sa inyo.
So guys, if may mga comments and suggestions kayo dyan, guys, please comment down below lang or mga shoutout, please comment down below. I will try to cater them, guys, as much as I can, okay? So guys, thank you for watching. Sa mga bago dyan, please click the like button and subscribe button. And don't forget po to share sa mga friends o coworkers nyo. Again po, I'm Nurse Juan de la Cruz, your OFW nurse. Thank you for watching. God bless. Bye-bye. Stay safe.